Sa isang eksklusibong panayam sa CLTV News, walang agam-agam na sinabi ni Romeo Jun Hilomen, ang General Manager ng Quick Private Motor Vehicle Inspection Center o PNVIC sa Angeles City, na muling gagawing mandatory ang roadworthiness test sa kanilang pasilidad. At gaya umano ng tinitindigan na legal opinion ng abogado ng gobyerno o ng Solicitor General, naaayon daw sa batas ang kanilang operasyon. Mismo ang Office of the Solicitor General ang nagpahayag na ang legality ng PNVIC ay legal. Mm-hmm. So kami as a PNVIC operator, naniniwala na legal ang pinasukan namin na hanap buhay. Kaya wala na kaming para hilingin pa kung tanungin kung anong regarding sa legality. So base sa nabasa namin at sa memo na ipalabas, legal ang pinasukan namin. Sinabi ni Hilomen na siguradong sigurado siya na taliwas sa naunang mga pahayag ng Pangulong Rodrigo Duterte na lifted ang mandatory roadworthiness test makarang umusad ang mainit na investigasyon sa Senado. Iyon ay dahil sa Memorandum Circular Number MC-SC 2021-02 ng Department of Transportation o DOTR na pirmado ni ASEC Artemio Tuason nitong July 5, 2021 na nakasaad na required ng sumailalim sa inspeksyon ang mga behikulo na sakop ng Geographical Area of Responsibility o GAOR ng LTO District na may PNVIC operation. Base po sa aming sa organisasyon, may 15 days 15 araw bago ho ito ma-implement. So na-publish po ito sa national publication, which is a major newspaper noong July 12. So meron nung 15 araw, so possible either next week na po talaga ay mapapatupad na po. Hanggat wala pa ho yung GAOR, kami po ay naghihintay lang sa GAOR kung may ilalabas nila within this day or next week. Parehong presyo na gaya ng sinisingil na mga Private Emission Testing Center o PETC na naglalaro sa 600 piso ang isisingil umano sa mga sasalang sa roadworthiness test sa mga PNVIC. Wala rin umano itong re-inspection fee sa mga babagsak. At pagmamalaki ni Hilomen, handa silang tumalima sa utos ng Pangulo na habang bagsak ang ekonomiya dulot ng pandemya, ang presyo ng kanilang serbisyo hindi magtataas. Ang presyo po ng 600 para sa amin, tatagal po ito dahil po sa kondisyon ng ating ekonomiya right now. Alinsunod sa kautusan ng ating Pangulo, kami po ay tumatalima sa kanyang utos. Sa punto ng isang investor ng PNVIC, mali ang usigin umano sila sa limitadong reklamo na nakarating sa Senado. Dapat anyay nakita rin ng mga mambabatas ang realidad na mas marami ang mga pumasa at talagang roadworthy ang kanilang mga sasakyan. Alam naman po natin na malapit na talagang eleksyon. So lahat to mahilig sumakay sa panahon ngayon. Pero kung titingnan po natin, yung mga sa 1,000 na testo natin, may isa nagrereklamo. Pero pwede naman po natin masagot yun ng maayos. So para ho sa akin, sa that's 0.01% kung titingnan mo natin na nagrereklamo. Sa atas ng DOTR, hindi naman umano mawawalan ng kabuhayan ng mga existing na Private Emission Testing Center o PETC owner na apektado ng mandatory roadworthiness inspection ng mga behikulong nasa 4,500 kg weight. Ayon kay Hilomen, ang mga truck o malaking behikulo ay maibibigay naman umano sa kanila. Tiniyak naman ni Hilomen na hindi na mauulit ang mga naging problema noong una silang mag-operate, kung saan napakaraming sasakyan ang nakapila sa iisang testing center dahil aayusin na raw nila ang scheduling. Samantala, ibinalita din ni Hilomen na dito sa Pampanga ay magiging 3 na ang PNVIC Center. Bukod sa Angeles City, ay magbubukas na rin umano ang sa siyudad ng San Fernando at sa bayan ng Lubao. Ako yung una, pangalawa yung ating kaibigan sa Chick, sa Lubao, nakakuno along the highway. Tapos ang San Fernando in front of the Vista Mall, sa likod doon ng yung Honda doon sa may San Fernando, harap ng Vista Mall. Doon lang meron nung mag-ooperate na rin doon. Paulo G. Santos, CLTV News.